hello at ako po ay bumabati ng advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Ngayon po, samahan niyo po akong mag-prepare ng avocado salads with mixed vegetables. It's very affordable and easy to prepare. Sana ho ang preparation na ito ay maging isa sa handa niyo ngayong darating na Pasko. Salamat ho at enjoy watching. Ito po ang aking preparation. Sweet red bell pepper, kiwi, golden tomato, avocado, green lettuce, green olives, sweet corn kernels, drained, seeds, olive oil, so mag-start na po tayo. Let's slice it first in half so we can remove the seeds. Bell peppers are very high in vitamin C with a single one, providing up to 169% of the RDI. Other vitamins and minerals in bell peppers include vitamin K1, vitamin E, vitamin A, folate, and potassium. This is only good for 4 persons. So, slice lang ho natin siya into bite sizes. So, ganito lang ho kadali. Easy preparation for our loved ones on Christmas. So, I hope you can include this as one of your preparations this coming Christmas. So the next of this is our golden tomato, or as we can say, yellow cherry tomato. It is slightly less in acidic than red varieties. So yun ho ang kagandahan ng ating yellow tomatoes. So therefore, they are somewhat milder and sweeter in flavor. Ang makukuha naman natin sa yellow tomatoes, it's more in niacin and folate. Red tomatoes have more vitamin B6 naman compared dito sa ating golden yellow tomato. And tomatoes guys, it is more powerful antioxidant. Kaya yun ho ang kagandahan ng tomatoes. Ihalo na ho natin ang ating golden tomato doon sa ating red bell pepper. Ang kasunod naman ay ang ating avocado. Let's slice it into half para matanggal ang seed niya. Avocado po, dapat katamtaman ang hinog. Hindi po pwedeng hilaw dahil mapait. At hindi rin pwedeng hinog na hinog dahil nadudurog po pagka hinahalo natin sa ating salad. So let's slice it into half again para mas madaling tanggalin ang kanyang balat. So, ang avocado po ay low calories that has nearly 20 vitamins, minerals, and phytonutrients. Yan po ang nakukuha sa avocado. Sa pag-remove ho ng skin niya, pwede hong gamitan ng kutsilyo, pwede rin hong gamitan ng kutsara. Nasa inyo ho yun kung saan kayo mas komportable. Ngayon po, ipapakita ko sa inyo kung paano naman pagkakutsara ang ating gagamitin para pagtanggal ng balat. So, mas madali po ang kutsara kaysa dun sa kutsilyo. Lalay lang po natin para hindi naman po madurog.
So, i-slice na ho natin. Bite size ho. So, ito po yung kiwi. So, isa lang ho yung nilagay kong kiwi. Since malaki naman ang ating kiwi. So, tanggalin lang ho natin yung balat niya. Sa kiwi, ganun din po. Hindi siya hinog. Katamtaman lang dapat. Para hindi ho siya nadudurog pagka ito ay na ihalo na sa ating salads. Sa kiwi ho, pwede hong gamitan ng peeler. Pwede rin hong balatan sa pamamagitan ng kutsilyo. So, ang kiwi ko po ay hindi masyadong hinog. Tamang-tama lang siya pag pinipisil mo. Napipisil na. Ibig sabihin, pwede na ho yun ihalo sa salad. I-slice ko na po. At ganun din po sa katulad ng avocado. Katamtamang size lang. Tidbit size. So, yun po ang ginagawa ko sa kiwi. Ganito ho ang tamang-tama pang salad. Hindi ho nadudurog. So, masustansya po ang ating salad ngayon. Sana ma-encourage din natin ang ating mga anak na kumain ng salads. At ito na ho ang aking sweet corn kernels. So, haluan ko na ho siya. Kasi mas gusto ko yung maraming sweet corn. So, ayan. Ang ating sesame seeds. So, haluan ko rin po siya ng green olive. Pwedeng green olive, pwede rin pong black olives ang ihalo natin sa salad. So, ito guys, hindi ko na po siya ini-slice. Nahalo ko na ho siya ng buo. Kasi, dapat ho seedless ang ating olive. At lagyan natin ng konting lettuce. Konting lettuce lang po yung ihalo ko sa salad ko. Konting lettuce lang ho yung hinahalo ko. Pero pagka kayo ho ay gumawa at malaki yung lagayan nyo, pwede ho kayong magdagdag ng more ingredients. So mamaya ihalo ko na ho yung ating olive oil. So ganito lang ho. Konting asin. Mamaya haluan ko po siya ng olive oil. Dahan-dahan lang ho, dahan-dahan. Yung olive oil kaya pwede namang pang-garnish. Dahil mayroon nagkaroon na tayo ng olive oil dahil ho sa hinalo nating olive. So ayan po, konti lang. So ito ho, natapos na ho lahat ang ating preparation for today. Sana ho nag-enjoy kayo. At sa mga hindi pa po nag-like, paki-like naman. At paki-subscribe po sa hindi pa nakapag-subscribe. Maraming salamat po at enjoy watching.
Ito po ang ating napaka-nutritious at delicious na salad for today. I hope you like it, guys. Thank you and thank you and thank you.